everyone friends and welcome back to my channel. So pagkatapos ng celebration ng Pasko at ng New Year, magluluto tayo ng isang simpleng recipe, ang gisadong pechay. Konti lang ang ating sangkap na gagamitin at madali lang itong lutuin at napakasarap pa. Itinaon ko ang reseping ito ng pang-almusal dahil malamig ang panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Gisadong pechay tapos may sabaw, panoorin nyo na lang po ang kabuuan ng video. So yan po ang pinakasangkap natin at pinutol ko lang ito ng 1/2 inch ang haba. Sunod na ihahanda natin ay ang bawang 4 na butil at maya sunod natin dito ang sibuyas. So, ganyan ako maghiwa at mag-chop ng sibuyas. Kayo, comment down below. At pagdating sa bawang, ganito naman kung paano ko ito chop ng pino. Ganyan ako magbukas ng sardinas. Gumawa ako ng isang improvise na ang materials na ginamit ko ay stainless. Oh, baka naman. Yan talaga ang madalas na binibili namin dahil una, malaman at masarap ang sarsa. Bukod dyan, malalaki ang laman at mataba. Mag-init muna tayo ng mantika at una nating gigisahin ay ang ating bawang. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa ito ay maging light brown at maglabas ng kanyang aroma. Ayan, pwede na nating isunod na gisahin ang sibuyas. Ganon din, hahaluin din natin ito hanggang sa ito ay maging translucent at maglabas ito ng kanyang aroma. At saka natin ilalagay ang sardinas at gigisahin natin ito. Durugin lang natin ito ng bahagya para mas malalasahan natin ang gusto. Pwede na nating sunod na ilagay ang ating pechay. Gigisahin din lang natin ito at hahaluin ng hahaluin para maging pantay ang pagkakaluto nito.
pwede na natin ito timplahan ng patis kahit na 1 tablespoon lang. Sunod, lagyan na rin natin ito ng tubig, mga 5 cups. At nagpainit na ako ng tubig kanina. Lagyan na rin natin ito ng seasoning. This is optional. Kung hindi kayo gumagamit nito, okay lang. Pero kung gumagamit kayo, ayan, naglagay ako ng kaunti. Ngayon naman ay lagyan natin ito ng miswa. At napansin ko na mukhang kulang ang isang miswa, naglagay ulit ako ng isa pang miswa, kaya misiswa. Yan, haluin lang natin ito ng haluin. Ang purpose niyan ay upang lumapot ang ating soup. Kumbaga, hindi lang ito basta pechay guisado, kundi isa rin tong soup at the same time. At masarap itong higupin lalo ngayong taglamig pa ang panahon. Ayan, halos malapot na ang soup at luto na rin ang ating gulay, and this is done. Lipat na lang natin ito sa isang bowl, then this is ready for serving. Ayan, may gulay ka na, may soup ka pa.